guys, kumusta po kayo? Welcome po sa panibagong vlog. Nandito ako sa Philippine Arena. Videohan ko lang yung tira ng aking city. Yan. Sira. Oh no! Tapos nagre-rest lang ako saglit. Papunta ako ng Quezon City ngayon. Ito muna yung gagamitin ko. Si City naman. Yan. Ganda ng pintura, no? Shout out kay Jensai Auto na nagpintura dyan. Napakakintab, no? Sulit. Bumili pala ako ng langis kanina kasi i-change oil ko yung accent after 1 week, di ba? Sabi ko naman sa inyo. Sinubukan kong bilhin tong semi-synthetic na Hyundai na brand. Tatry ko lang naman to. Kung magustuhan ko siya, di ito na yung gagamitin ko lagi para sa accent. TW40 siya. 100% synthetic. Ayan. So marami namang gumagamit niyan, pero ako ngayon ko lang siya susubukan. Okay? So magbi-video lang tayo papunta doon, tapos i-video natin yung accent mamaya kasi i-change oil ko. Kaso wala ata sa bahay yung accent ko. Dinala ata ni Kuya dun sa Montalban. So sana nakauwi na siya pagdating ko dun sa let's go. Mga nagtatanong kung kumusta tong Honda City. Okay naman yung Honda City ko. Okay naman siya. Medyo bumabalik-balik lang yung check engine niya, pero okay naman siya ngayon. So bahala ko hindi na siya paayos kasi bibili rin naman ako ng bagong makina eh. Bibilan ko to ng bagong makina kasi doon nga sa pagtuturbo nito. Sinsya na sa mga naghihintay kailan iturbo to, relax lang. Medyo marami akong inuuna ngayon. Next month, March 24, nasa Korea kami 1 week. So medyo marami akong ginagastusan ngayon. So relax lang. Bibilan ko kasi ito ng bagong makina. Nagka-canvas na ako ng makina. Nasa 30 to 40,000 yung price. So hindi kasi worth it pag itong 1.3 yung ito-turbo ko. Kailangan yung L15 na engine yung ilalagay ko dito. Yung black head block yung bibilin ko, kasi kung black lang yung bibilin ko medyo may kamahalan din siya. Nasa 25,000 yung black lang nung L15, yung 1.5 na engine itong City. So ang nakikita ko kasi napakaraming tinoturbo na 1.5 yung L15 na engine. Isipan ko na yun yung gagamitin dito para worth it naman yung pagtuturbo ko, di ba? Gusto ko nang mabilis, palitan ko ng black, engine black, or yung engine papalitan ko siya. Papalitan ko siya ng 1.5 kasi 1.3 lang to eh. So gusto ko pag trinabaho na talaga yung turbo nito is yung worth it na talaga, yung tipong matulid na. Okay? Excited na nga akong maturbo to eh, pero kailangan ko munang bumili ng makina. Ayaw kong iturbo yung 1.3.
20 minutes later. Nandito na ako sa bahay, tapos nakabili na rin ako ng oil filter kay Get and Auto Supply. Okay, so iti-change oil na namin tong accent. Nandyan yung accent sa likod. Okay. Tingnan sa papel. Okay lang yan. Sa may umbok dyan, yung umbok dyan sa ano, yung parang bakal. Change oil after 1 week. Change oil kami dito sa gilid ng kalsada. Uunahan ko na yung mga basher ko. Uy, inita. Ha? Ah, inita. Ordinaryong langis lang kasi nilagay ko dyan. Ah, kaya pala. Oh. Saan yung pantanggal natin ng ano kuya? Ng filter. Na, tama. Bagong belt. Wala na yun. Para yung mga madali. Nako, naka ano na. Maikot pa ba? Puro na ano eh. May WD-40 ka pa? Oo. Ha? Anuhan natin ng WD-40. Meron na ata ako dito eh. WD-40. Kaya di wag mong ano to isa. Itapon natin yan. Isalin natin dito sa walang laman. Ito yung may laman? Ayan, so ito yung langis na pinagpalitan namin. Tama eh. Transfer. Lipat natin dyan. Huwag ka ng imbodo para ano. Ha?
ayun guys, natapos na po namin i-change oil yung accent. So far yung accent, ang ganda na ng performance niya. Nagtaka yung driver ko si Kuya Henry kasi ang bilis daw niyang mag-shift. Tapos parang ang gaan niyang i-drive, din na mabigat tapakan yung silinyador. Kumbaga smooth na talaga yung andar niya. So sa ngayon, ang kinakarga daw niya is unleaded lang. So dati kasi ang kinakarga niya is yung premium. Kasi nga medyo hindi maganda yung takbo dati. So ngayon, ang kinakarga niya is unleaded lang. So kahit unleaded lang daw yung kinakarga niya, ang tulin daw. Puti na lang, natap overhaul siya, umayos yung andar, umayos yung takbo. Diba? Kailangan talaga ma-change oil natin ng maayos yung sasakyan natin. Tapos yung binili ko palang langis kanina is yung Hyundai na brand. Maraming gumagamit nun. So sinubukan ko lang din. So titingnan ko siya from ngayon up to 5,000, 6,000 kilometers kung anong magiging itsura nung langis na yon. So malalaman natin kung maganda ba yung langis na yon kung pagdating nung ganung kilometers na tinakbo ay hindi pa rin ganun kaitim. So malalaman natin yan. So yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. God bless po.